mga kalitid, kanguso at mga kapamilya. Dito po tayo dumadaan. According to them, according sa mga biyahero, isa daw ito sa pinaka hindi recommended na daanan, itong daan na to paggabi. Delikado, isa to sa pinakadelikadong daanan, lalong-lalo na paggabi. Muslim area po ito. So, marami daw ang nangyayari dito. May nambabato ng sasakyan, may nangaharang. Basta marami daw ang nangyayari dito. Kaya ang kabilin-bilinan nila sa atin, huwag tayong dadaan dito ng gabi. Kaya po umaga tayo dumaan ngayon. So, yun. Ito pala ang Maguindanao. So, mostly daw kasi ang nakatira dito talaga is mga Muslim. Islam. Antabayanan nyo lang po yung aking live dahil pawala-wala ang signal dito. Maraming checkpoint. Yes, dito sa Mindanao po napakaraming checkpoint, nakailang checkpoint na tayo, pero hindi naman po dito mahigpit ngayon. Welcome to second general membership meeting. So tayo po ay papunta ng, saan tayo dadaan, Coach John? Bukidnon. Ayan, dadaan tayo sa Bukidnon. Yun po ang ating paglalakwat sa ngayon. Maguindanao 2022. So, may mga tarpaulin ng mga kumakandidato dito. Sa lahat po ng dinaanan nating kalsada, ito yung hindi masyadong maganda. Tapos ito yung hindi masyadong maluwag. Kasi kanina yung mga dinadaanan natin 6 lane. So dito tayo dumaan kasi shortcut to. Dato Panglas. Dito na tayo sa Dato Paglas. Digo, Sultan Kudarat Road, Kidapawan. So lahat po dito ng mga papasok sa isang city ay mayroon pong ganyan sa gitna. Yan o. Yan, may ganyan. May mga bilog. Thank you, Senate and Congress, for extending. Ito ay, ano ba to? School, Municipal Hall. So dito daw kasi, hindi tayo pwedeng magbagal-bagal dito. Magpatakbo, kailangan mabilis. Shout out po sa ating mga partners, mga kalakwatsero at mga kalakwatsera sa Mindanao. Shout out kay Ate Sharon. Ayan, kay Ate Jean. Hi Ma'am Weng, God bless you.
and Coach John. Drive safe. Sino yan? Hawk green barley. No, hawk green barley. Distributor. Authorized dealer. Hello, thank you po. Thank you, thank you, thank you. And pagpasensyahan nyo na po kung medyo magalaw-gaw ang ating video dahil sira-sira po yung daan. May mga butas-butas bu. Butas. Shout out po kay partner Marvin, ang mga opa ng Mindanao, kay partner Darren, kay partner Christian, ayan, and sa ating mga muses ng Mindanao, ang dalawang Jessa, Tatlo. dalawa lang, Jessa Shai. Jessa. Jessa siya, Jessa Rose. si Jessa Rose, ang asawa ni Marvin, at si Jason, Jessa May, tama ba? Jessa Lu. Jessa Lu. Jessa May. Ang asawa ni partner Darrell, at si Jessa Shai. Fiancé. Ang fiancé ni partner Christian. Ayan. So shout out kay Blight. Hi Blight, mamimiss kita. Ang cutie patuti na laging nakasmile at matakaw. And kay Pads, ayan. Pads, mag-aral ka lang na mabuti, ha? Grabe yung mga suot talaga dito, as in nakasuot talaga sila pang Muslim, Islam. pang Islam. Oo, yung mga bata, mga Islam talaga. Nakita nyo ba sa daan yung mga yung nadadaanan natin nagpaka suot ng pang-Islam? Lawak ng mga lupain dito. Maluwag. Kasi tayo. Yeah. Lawak pa ng mga taniman dito. Kung masipag ka lang magtanim, malawak. So ito, tumadaan na naman ulit tayo sa checkpoint. Sama da. Good morning po. Babatiin mo lang ng ganun yung mga checkpoint. Good morning po. Kahit gabi, good morning po. Tatakas sila kahit hapon, good morning po.
lang naman, bubuksan mo lang yung bintana kasi gusto lang naman nila makita yung mga tao sa loob. Kung hindi ba kahit masarap po actually dito sa Mindanao, mga kalapatsera at kalapatsera. Sa ibang part ng Mindanao, na mga yung mga napupuntahan namin is payapa naman. Mga Christian na lugar. Payapa, wala namang gulo. Ang dami dito yun, taniman ng mga saging. Dami. Yun, dito rin yung dol, yung taniman ng mga pinya. Sana tayo. Sa part pa rin Maguindanao.
Lanang, Cotabato. Cotabato na, hindi na Maguindanao. Hindi na. Tapos ito sa Maguindanao. Yay! Makalagpas na tayo. Thank you, Lord. Yes pa rin. Christian. Islamics. In 400 meters, at the roundabout, take the second exit onto Montauban, back into Bay Junction Road. Matsalin. Magsalam. Bagong tapay. Bagong tapay road. Mali. Head northeast on Digos, Sultan Kudarat Road to Dapol, Dapat Junction doon. Road, or back into Bay de Barbaza Road. Continue on Digos, Sultan Kudarat Road for 1 kilometer. Mali, hindi. Dapat tama yung kanina yung nagsisignal ka. Mali tayo. Buti na lang meron tayong Google. Google? Guguli-guli. Late kasi siya late na nag-notice. Natalam. Kita siya natalam. Head southwest on Digos, Sultan Kudarat Road to Dapol, Ala Junction Road.
uso yung helmet dito sa probinsya, no? Saan sa mga Dito. nakamatagal si Pastor? Huayan Elementary School. Nasa Huayan na tayo. Kasi tayo nakanitro kaya matagtag. Mga kalakwatsera at kalakwatsera.
lugar na to. Tingnan nga natin kung anong lugar. Walang pasulat. Taba to. Bilang. Malang. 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 Bagong tapay. Ayan, mata lang. Kita pa. Matalang, Pidapawan.
City.
Matalam. Matalam na. Arangkada matalam. meters at the roundabout, take the third exit onto Cotabato Road. Makila. Aduh. Exit the roundabout onto Cotabato Road. Continue on to Cotabato Road for 11 kilometers. So, doon na po kami maglalunch sa banda. Sa bayan ng Cotabato, ising gulo na maayos naman ang Cotabato.
We're here in Cotabato City. Cotabato City is now open. Look at this mountain. It's the city of Cotabato. The Cotabato is here. Join us. What is this? What is this? Is this Kidapawan? Let's see. What is this? Where are we now? Kabakan. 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 We're in Kabakan. This is the that is shining, that is shining, that is shining.
Hello? Hello, telepon. Hello? Ate Marian, Ate Ganda. Ano ay doon? Ay, kamusta? Antay ako sa LBC. Alam ko LBC. Ano na kayo? Andito na kami sa Kabakan. Saan? Kabakan, South Cotabato. Okay. So mga anong oras kayo? Estimate ay mga 4.5 hour. O, maulan ngayon dito eh. O, di mas maganda. Kasi nag-aantay lang si Weng ng 18 days. Oo. Ano O, lang? anong oras maulan pa naman. Yun naman maraming pag-umulan. Pero sana tumila na ito. Kasi alam naman dito mabilis pang tumaan ng tubig. May area na may gano'n din. Ganun ba? Pero sana tumila. Hindi naman gano'n. Pero sana tumila na. Dadala kami ng bangka. Diyan saglit ha. Diyan ka lang ha. Saglit. May pag-winning saglit. Saglit. John? O. Ay, John? O. Ay, hello? Yes, te. Oo, sorry. May ano lang, yung deliver kasi. Meet and greet lang tayo nila, Weng. Sige, sa tansya mo kung 4.5 anong oras na ba? Mga 5 siguro, eksakto. Mga 5 o'clock? Oo, mga 5 o'clock. Ako, sana sige, tawagan ko siya. Madilim na yon. Hindi po. Mga 4 o'clock siguro, 4 o'clock. Oo, sige, tatawagan ko Between 4 to 5. Depende yan sa takbo ko eh. Kamusta ang butuan? Okay naman. Ano tawag dito? Nakita nga yung post mo. Ah. Madadaanan ko ba yung pagpapasurigaw? Ay, teka ha. Paano ba ang biyahe nyo? From CTO, magsusurigaw kayo? Surigao kami dadaan eh. Surigao ang ay, naku, parang ay, itong magkaligis kasi yun eh. May way na mag-going doon. Okay na yan. Pero di ba ang butuan dinadaanan pa Surigao? Ha? Dinadaanan ng butuan pa Surigao? Parang hindi. Teka, saan ba ang dito ako? Ako mo dito. Iba ang way ng pasurigaw sa pabutuan. Kasi ang Surigao tinignan sa mapa sa unahan ng butuan eh. Mauna mo, sorry. Mauna mo, ay, mauna ang madadaanan mo ang butuan Butuan. para magsurigaw. Oo. Oo. So, ano ba ito? Siguro May mga checkpoint. Wala checkpoint. Hindi naman. So wala. Hindi na. Hindi pa kasi ako bumabiyahe ng butuan ulit. Gusto ko mang bumiyahe. Inaalala ko yung ano. Biyahe tayo, doon tayo overnight. Napilitan nga ako napilitan ako magpabaksin doon. Ayoko sana. Wala akong choice. Ay, ano pa naman ako, first vaccine ko, second ko is iniisip ko, ba, sasama ba ako siya? Hindi. Bakit bawal ba sa bus ang walang vaccine? Hindi pa naman. Wala namang ganon. Ano lang ako sa mga malls kasi ngayon dito. Oo. Hindi Kahit wala dito akong din, choice kung may kahit kailangan talaga akong bilhin. Di ba pag walang vaccine, pipirma lang? Ay, hindi na, wala nang hindi na ganun ngayon dito. Ganun ba? Dito, Kaya ako, sa Jensen kasi, sa Jensen kasi, pag wala kang vaccine, ID lang. Ay, hindi dito. Kami naman, mga vaccinated naman kami. Welcome. Oo, ako Carmen bago pa lang. Petrobaro. Allowed naman na, basta may first dose, okay na. Isipin mo mabuti kung sasama ka kasi kung dumating kami dyan, pwede tayong dumiretso ng butuan. Didiretso na kayo. Parang kaya nag-pay ako ng Pwede rin bukas. teka, parang May date. Bigla na, bigla. wala, no? Hindi naman, ako kasi antok sa Lunes. Ganun ba? Oo. Ngayon lang ulit ako after, halos 1 year akong napahinga, di ba? Oo nga. After namatay kasi ang nanay, ayoko muna talaga din eh. Oo. Saka bukod doon yung wifi dito. Kailan lang nagkaroon dito sa clinic, nakiki-wifi ko. Hindi kaya ng data kasi. Kaya hirap ako sa okay. mga Naman,
Ma'am Lisa, hindi man ako nag-hi, hello. Ano eh, may pagbabago sa kanyang ano dahil yung sa pamangkin niya. Yung namatay yung kapatid niya, yung mga, oo, mga, Oo, para lang na, ano, nabanggit sa akin yun ni ano, ni Wen. sabi ko nga, meet and greet lang. Sabi niya, next time na lang daw, or bahala na daw. Basta inform ko rin daw siya pag nandiyan daw ako. Oo, ano ko na, sige, ano ko si Wen ha. Okay po ate, bye-bye, Okay, bye-bye. ingat kayo doon, bye-bye. Ay, naku, mga bata. Sumunod pa eh, no? Kung hindi siya masasapul ng truck, tayo ang makakasapul dun. Buti na lang. Sabay. Bagal. May sumunod pa kasi. Wow, ang ganda dito ng kalsada, oh. Ang ganda ng kalsada nila dito. Bakit? Date na nag-reply si ano, Sister Mars. Chat mo nga siya. Naku po, Pasensya na po. Nag-iba na po kami ng way. Nag-via seat. Napunta na po kami ng CDO. Kala po Busy kayo. kayo nagpasin si na po kami. Yun lang. Sabi mo, pagpalitan lang po namin si January, pa-share po kami siya.